Nata nilakay ko. Pinatay so na, hindi makita. Napananata. Nay! Ano bramita? Ano bramita? Digdigos. Digdigos. Ay apo. Digdigos ka lang araw dito. Dapat tugot mo nga timbakin tabo. Oh, mama ko, digos itagi, nakapusit ka na eh. At dapat tugot mo nga tabo. Nagkabilan pa si Dainsa. Ay may, binagba mo ataw eh. Nga nagdigos ko? Digosak tatay umayak itoy. Ha? Nakadigosak tatay bago na umay itoy. Malaminam nga tanay, iso nga ikakaod ka lang talaga ako. Ingkag lang ko'y gamina, ito na pampaminsa, nagpambanog ka lang agtimba-timba dito ti danom. Buti nga road, iso nga tuyalatan. At ang kinakidakkel ti bagay, mabuting ka? Ay natin boy bagkat nga kwa. Mabuting ka, nakapababaw mo eh. Nagadalim ito, nagpigsa pris na, mayano daw nga, mapanak yung Gina eh. At ang kinadakkel ta bagay, mayanod ka dita? Ha? Di ka kaya nagdigos kang bakay? Kadigos ako, bago na kumay ito eh. Nagadalim yung Gina eh. Try mo man ka di man? Ha? Try mo man nga mapanjay. Madimpay nga lipos. Babaw lang. Mabuti nga. I-try mo gamin Mabuti nga nga raw. I-try mo nga rod. I-try. Kasla kalabagtit. Pating nga ka. Pating nga ka, pay. Pating nga ka, pay. Sige, pay. Sige, pay. Basta kapag ibati man lahat at imbamitan, ibati mo itoy, may mamitoy. Mabuti nga ka nagdigos. Mabuti nga ang natakan niya. O, yung kajay. Mabuti nga raw. Kasla ka lang tanga pa. Kasla ka lang tanga. Awit-awit mo timbakin tabo dita. Okay, pasal ka pa. Okay. Pwede mo kaya sisid? Sisid ka man? Sisid ka man? Mabuting ka. Makadadak ka lang kang atake, mabuting ka. Sige ba na yan kay? Palat. Ang tanak ni nanay na, mayano dati din ba? Pwede kami, sino kami nagibag nga tugot-tugot mo ata timbat ta? Mayano dati. Eksado na pagdigos ko. Kahit tala ko, mayano dati, ang tanak ni nanay. Naka-uwi ko yan ko dyan. Ito yung agdigos ta. Yun. Naman. Saan oras na yan? 3. 3.